Ayos sa hero eh. Nawa eh. Oh, nagtao ba? Ay, boss! Uy, may pasahero oh! Ah, boss! Isa ka? Uy, abang ka, boss! Ito sa'yo. Ayay ka? Asan ka? Ubitong. Yung abang ka, boy. Kudel ko. Ano kaya ka tapos ka, boss? Ito eh. Good ka? Kuwan dito, boss? Ismail udah akong budget dito. Wow. Ha? Ismail. Mahala mo. Pero may yung ano mo eh. Report ka? Kaya mo flight trip ka ba eh? Kaya ito, boss. Sa kalibong na kilometro. Tama. Dito eh. Report. Sa'yo. Masakyan mo. Wala ka. Masakyan niya. Masakyan niya. Dahil ayo apa sobra man 1,000 kilometros. Ayo ato. Ay ito di makaya to. Ayo ka boss. Oh. Asa mo ka boss? Yaro unahan. Unahan? Oh, unahan na lagi. Duro na mo. Terus kita. Okay, duro ko na kayo. Kana kay kato kaniya layo kay to kaniya ay. Ya udah. Ya ko sa unahan duman ko nga. Ha? Dua nga to eh. Tara, ina si ko niya. Patay ko sa gamak ng nong kuda. Nabaan jud ko ato nang isa, grabe gitigpas ko na ko. Kami dia mga what boys. Please like and subscribe. Subscribe na guys. Thank you. Ha ha ha!